Lulutuin natin, karne ng baka. So, yung paghiwa dito, hindi ko na pinakita kasi de-demonstrate ko na lang kung paano siya i-slice. Pag-slice ko dito, manipis lang. Ganito siya, oh. Yan, manipis na kahit malapad, basta ang importante manipis. So, ito siya. Yung karne niya, meron din ng atay. Ito, hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog to. Tawag namin may Ilocano dito, liblibro. Yung taba niya. Meron din tayong luya, natadtad na luya yan. Tsaka sibuyas, natadtad din. Tsaka kunting sili. Ito yung papait niya. Yun yung pangsasabaw natin. So, nilagyan ko rin ng ano yan. Ng mga asin tsaka suka. Kung may kulang mamaya sa panlasa natin, dagdagan lang natin. So ayan, magluluto na po tayo, no? Set up lang natin tong camera natin. Isa lang po natin tong ano natin, itong taba ng baka para may mantika. Dito natin igigisa yung ano, yung sibuyas tsaka luya natin. Ang tawag namin dito yung baliktad. Yung baliktad kasi ano, pagkakaluto nito, saglitan lang. Parang ilalagay mo lang siya, tapos babaliktarin mo, tapos na, luto na. Hindi kasi pwedeng tagalan yung pagluluto ng baka, lalo na kung may suka, kukunat yung ano natin, yung karne ng baka natin. Kaya pwede na, medyo lumabas yung mantika niya. Lagyan na natin tong ano, pagsabay na natin tong luya tsaka sibuyas natin. Pwede rin sabay itong sili. Ayan. Sabay na natin dyan. Halo lang. Gisa lang natin to. Yung sibuyas tsaka luya natin. Saka natin ilagay yung papait niya. Medyo ano to, makunat. Kaya gisa rin natin siya. So, gisa-gisa lang po. Ayan lang natin medyo maluto itong ano natin. So ayan mga kailan, pwede nang nilagay yung papait niya. Lagyan na natin. Ito siya. Ito yung tinatawag namin papait. Ilagyan ko na yung suka tsaka asin. Haluin lang natin ng konti. Saka natin ilagay. Pwede na kayo magdagdag ng tubig. So ako, ayoko magdagdag ng tubig para hindi masira yung lasa niya. Lagyan natin. So ayan, gagawin natin dyan, antayin lang natin kumulo. Pakukulan natin yan talaga para so ayan mga kailyan, kikita nyo naman na kumukulo na, no? So lagyan na natin itong ating karne. Ayan, tsaka itong atay. Ngayon, gawin natin ganyan lang siya, lagay lang natin mga 30 seconds. Pagkatapos ng 30 seconds, baliktarin natin. So another 30 seconds, ayun, luto na. Ganito yung pagluluto dito sa recipe na to. Hindi kasi natin pwedeng ano, patagalin kasi kukunat siya. Natin. Halo lang natin yung ano, yung makikita naman natin yung mga hindi na medyo hindi luto. Yung iba nga lang ginagawa dito napakaluan yung ano, yung papait tsaka yung ibang ingredients, tapos ano, hindi na nila niluluto, binubuhos na lang dun sa karne. Ayan, tapos na po yan, luto na po yan. Ganyan lang po talaga ang pagkakaluto dyan. Ganyan lang po kasimple. Ayan, patay na natin, apoy natin. Yan. Yan, lipat lang natin sa lalagyan para ipakita ko sa inyo, no?
So ito na po yung baliktad natin. Luto na po siya, oh. Ayan. Makita ko lang siya sa inyo. Ayan. Karne siya ng baka. So ayan.